Hello guys, welcome back to my channel. Meron tayo dito guys na Mitsubishi L300 Versa van. Bali, Versa van to guys. Bali, ito guys, may customer tayo galing ng Binangon ng Rizal. Bali, ang sasakyan ni sir hard starting sa umaga. Bago natin gawin yan guys, syempre, tanungin muna natin may-ari guys kung ano napansin niya sa sasakyan niya. Bali sir, anong napansin mo sa sasakyan mo sir? Ay, pag-ano siya, pag ni-start ko siya, sumasabay na yung sa starter eh. Yung una pa siya, talagang matagal hard starting. Hard starting. Ngayon So, yung gumawa na electrician na troubleshoot ka ba sir o hindi? troubleshoot niya, kaya lang nilagay niya rin sa ano. Sinabay sa start. Bali guys, ito tinuro sa akin ni sir. Yan. Ganito guys yung light green na may kulay itim. Sinama ron guys sa may linya ng galing ng susi. Kaya pag in-start, doon lang siya mag-heater. Ito guys. Bali ang problema niyan guys, pag ganyan mahihirapan din guys yung baterya kasi sumasabay yung heater. Yan, kumbaga pag ini-start sumasabay yung heater niya dito. Yan, bali mali yung guys. Yan, ito sinabay. Dapat troubleshoot na lang. Siyempre hindi rin natin alam kung alam din ng gumawa to. Kaya ganito na lang siguro ang ginawa niya, mas effective siguro sa kanya to. Yan. Bali yung wire na to, i-jumper dito na galing ng controller. Yan, dito yung guys papunta sa controller. Yan. Yan, ito guys. Ito guys yung light green na kulay itim. Yan. Papunta yan dito guys sa heater relay. Yan dito guys. Ngayon ang ginawa naman ng electrician ay sinama sa susi sa start. Kaya kapag ini-start nagka-crank siya, doon lang siya magkakaroon ng supply itong heater relay. Bali guys, medyo may sala yun, hindi pwedeng ganon. Tapos guys, ito medyo kalat-kalat na yung mga wire niya rito. Yan, ito guys, medyo kalat-kalat na yung mga wire niya. Kaya ang una kong tinignan guys, yung ignition. Itong itim na may kulay puti. Yan. Kasi kapag may ignition yan, dapat lalagitik na itong heater controller. Yan. Kapag inunan susi, dapat lalagitik itong heater controller. Ngayon ang nakita kong sira guys, ito wala siyang supply na negative. Hindi kasi pwede guys na walang negative yan, hindi gagana yan. Buti na nga lang guys, hindi bumalik tong negative na to o yung supply na negative sa controller. Kasi kapag bumalik yan, sasama sa under yan guys, sasama sa under yung starter. Yan guys, pakita ko sa inyo. Sir, paki-on nga susi. Yan, hindi tumunog ang heater relay. Ibig sabihin walang supply. Ito sir, paki-off ang susi. Medyo umulan lang guys, medyo lakasan natin ang boses natin. Yan. Ito guys yung itim na may kulay puti, ignition yan guys, galing yan ng susi. Sir, paki-on nga susi. Yan, umilaw guys. Off. Yan, ibig sabihin guys, buo yung linya ng heater controller, yung ignition. Ngayon ito guys ang nakita kong sira. Yan, babalatan ko to guys Yan, ito guys yung test light natin. Yan, ilalagay natin dito sa may ignition. Yan. Ito guys, talagang medyo mahirap i-troubleshoot to basta pagdating sa heater controller ng heater. Sige sir, paki-on. Yan, naka-on yan. Yan guys, walang supply dito sa may negative. Pero ito guys yung itim na may kulay puti, meron siyang ignition. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko, ididikit ko to rito. Magka-crank yan. Sir, paki-on susi. Naka-on. Ididikit mo rin sa may makina. Magka-crank yan. Bunutin natin to guys. Kasi kararating lang ni sir Ito guys, bubunutin natin tong green dito sa may temperature sending unit. Yan. Kasi nababasa ng controller na mainit ang makina. Yan guys, ididikit ko. Ito guys, ididikit ko to. Magka-crank yan. Sige, lagay mo ron. May makina. Yan, di ba sir? Nag-crank siya. Ibig sabihin, nagkaroon ng supply. Paki-on po sir. Yan, on. Ito guys, ground to Oh, di ba sir? Paki-off na sir. Alam nyo guys, kaya siya umi-start kasi nagkaroon ng supply to. Itong light green.
nagkaroon ng supply, tapos kumunik siya dito sa may ano, sa start. Yan. Kaya umi-start yan. Buti na lang sir, hindi nagkaroon ng body ground yung wire na yon. Bumalik pala yung ground niya. O kung bumalik yung ground yun guys, malamang sunog ang starter. Yan. Putulin natin to. Ito na guys yung sa starter Yan, didikit ko. Sir, paki-on susi. Yan. Yan guys, hindi na siya umi-start. Tapos lumalagitik na yung relay, sir. Yan. Yan, ibig sabihin nag-heater na yun, sir. Okay. Sir, ito sir papakita ko sa'yo. Ito rin. Yan guys, yan, ito yung linya ng heater plug. Yan, tingnan natin sir, makakasupply na yan. Idikit ko tong ground. Ari, kawa ka mo na rin to. Kasi dalawa lang kamay ko hindi tatlo Hindi kaya sir magsabayin. Yan. Wala. Dikit mo. Nakadikit. Yan. Wala. Wala. Yan guys, wala siya. So ibig sabihin, may problema rin yung supply niya. Kaya kasi hard starting. Yan guys, titingnan ko rito kung may supply to. Ito sir, napaka basic lang sa akin tong troubleshoot na to. Yan sir, walang supply Itong dalawa. Yan, ibig sabihin dapat power to guys, yung isa rito. Yan. So dito tayo pupunta. Yan sir, actual troubleshooting to sir Huwag natin susi. Yan ito guys. Sir, ito sir yung power niya, diba? Yan bunot siya. Yan. Sir, pakidikit nga to dito. Yan, pakidikit mo lang. Wala namang ano yan Hindi ka naman mapapasok dyan. Dikit mo lang. Doon tayo rin. Yan guys, ang linya papunta rito sa heater relay. Dikit mo lang sir Ngayon natin kung may supply na. Yan, sige sir, angat mo. Yan, dikit. Yan, ibig sabihin sir, buo na yung linya. Dikit mo lang sir Sir, pakiipit mo nga sir. Yan, kasi mag-heater tayo Yan guys, buo na yung linya niya. Positive sir yan, naging helper pa natin si sir. Dikit mo na rito. Yan. Ayun guys, didikit ko ulit ito. O natin susi. Kaya maglalagay uli ako ng body ground. Ilaw na. Diba sir? Actual yan. Yan guys, ganyan lang. Tapos tatangkalin ko uli yung ground. Dikit. Ngayon guys, naka body ground ako rito. Yan, i-off ko susi. Off sir. Yan, namatay diba? On. Okay na sir. Diba? Ganyan lang guys. Ito sir, ang problema niya lang. Bali guys, ang problema niya, wala tong body ground. Yan, isasama natin dito yan guys. Yan, kasama yan dito kasi binago na yung linya guys. Yan, kitang-kita naman. Wala na yung body ground niya, yung nakatornilyo rito. Yan, in-splice na lang. Ngayon, maglalagay tayo ng body ground. Diretso rin natin yan dyan. Tapos ito guys, yung main line niya sa heater relay. Yan, ito guys. Bunot siya kaya nawala siya. Yan, nakaganyan lang. O, bunot sir. Kaya ang gagawin ko rito, lalagyan ko ng terminal. Sasama ko rito sa tornilyo mismo. And guys, ganyan lang, i-ayos ko na yan. Papakita ko na lang sa inyo guys sa pagtetesting na namin. A few moments later. So ito guys, okay na, nabalutan na natin. Tapos ito guys, yung ground na nilagay ko, yung ground ng controller. Yan, dito ko guys sa binody ground. And guys, okay na, yan. Tapos ito guys, yung ginawa ng electrician, inilis ko na rin, pinutol ko na. Pati rin sa starter, yung pinagsama niya. Okay na yan guys, inilis ko na. Tapos ito guys, ito yung nasunog. Yan, ang ginawa ko, pinutol ko, diniretso ko na. Yan, para diretso sa may battery. Ito guys yung inalis ko.
Yan, ito guys, inilis ko na. Yan. Yan guys, testing na natin. Paano kumakain dito? Teka, Dami oh. yan, on natin susi. Yan, on. Umilaw. Pero dito guys, hindi siya umilaw. Ngayon guys, start natin ha. Babalik yan guys. Pag in-start natin. Yan. Okay na guys. Patayin natin. Start. Yan, okay na guys. Ibali. Patay mo tayo. Bali guys, kaya mabilis nang mamatayan kasi mainit pa yung makina. Tapos ito guys, inayos ko na rin yung socket ng temperature sending unit. Inayos ko na rin. Tapos ito guys, nagpalit na rin kami ng temperature sending unit para sigurado lang. Tapos pinilitan ko na rin ang socket. Yan. Dati kasi guys, ito, inutusok lang. And guys, okay na. Ngayon lang guys, magbalik sa original o mag-troubleshoot ng heater controller guys. Sir, dito tayo sir. Ay. Sir, okay na sir. Salamat sa pagtayo. Shoutout ka sir, shoutout ka. Shoutout mga batang imos. Sa batang Binangonan. Bali si sir, taga-Binangonan to. Lumayo sa akin para maging maayos yung sasakyan. Bali sir, dapat kahapon ka pupunta. Biyernes, kaya lang medyo busy. Bali guys, isa sa mga subscriber natin. Sir, maraming salamat. Ingat po